Kuha po niyo. Dahil yung isa naman. Ano, nailinya dia. Kita kasih linya. Ano? Dapat ang tubig. Hindi mo short na yung tubig. Wala pa hindi pa rin. Ano 4 minutes na. Dahil isa na after. Tabo na sa mo. Amura na nagpansit ka. Then i-drain na ng tubig ini kahuman. A few minutes later. Musta mga brad? Karon dahil kay Sabado, way trabaho na pud. So instead nga mo gala may mulag may among gibuhat kay last year mga December nagapalit ko noodles, katong spicy nga noodles ba. Actually dugan na siya nga challenge niya. Karon pa na mo naka kuanan nga himuon kay na busy lagi sa mga okasyon nga labay niya. Karon Sabado imbis nga mulag may amo baton amo ning kanon kanay. Ghost pepper chicken challenge, spicy challenge. Ya ako di kay ko hilig og hang jud, ang asawa mo ay hilig og hang. Pero ano disigan no asa sa kutob kay ingon sila kan ni medyo hang jud ni kay nani iyang level siyang kahangon. Kita mo. Ana asa mo na. 1 million. 1 million ang iyang kahangon. So makita ang katag naman ni ron kung usara mo gipalit kay mao ra man hanga. Kay sila ngayon usara man ang challenge ang upan gud kay tagtulo, tagupat. Ako sa lang ta kay medyo mahal man 100 ang usa. So karon na-prepare na mo na nana. Amo na kuha na. So testingan na mo karon kung minsan sa mato na mong duha kung ako ba o siya. So larga. Sige. Tunga lang ini mga brad kay medyo kanira usara man mo na palit. Di amo lang tungaan di man sagay ko hilig og hangod. Kaya unang subo. Kasi hang ni pong. Tayo ni. Oh no! Hang? Hang din. Lah. Tidak ni. Reklamo mo na brado. Gamay pagaling hungit ka na eh. Hang ah? Hang kayo? At ito na ang gatas be? Gago! Ako may kaon. Ay, nakadat kay. Di ba mo na yung challenge ko? Di mo naman eh. Malamig siya kung kuan bang. Init? Init. Di na init. Init naman mo. Mo tilaw na ko brad kay. Terus, yung sila nga hang ko nun eh. Betong tanahan be. Bariya. Kaya nang di ko. Kanang paning okay na ba siya? Kanang sakit na sa tilaok ba? Gawa sa ilong ag kanang hangon bro, magwantar mo siguro ni? Lami siya. May tamis-tamis ba? Pero mau lagi. Hang bahang. Nang di siya. Tay gabi siya mapining sa 2021 oy. Di na ka? Gawa ba ka? Di na? Ipakita sa video. Ano nang tubig we? Ipakita ang reaction. Murag mugahi man din mo bro. Ang kanang
agi sa hang ba. Mo ko mo mga diri oh. Dami man unta kay hang. Sakit naman din eh. Sobraan lang. Hilak mo ko. Hang ko ayun. Okay ko kaon. Be. Pero ang lasa okay ra bang no? Lami no? Hindi na ko ay. Kabuang sana. Baliw. Nagwantar man. Sabi naman. Magwantar pero kung di ka hilig uhang ba, Sakit kayo. makuha nyo gani kay kung sa katong pansit canton nga regular nga hang katong extra spicy, extra hot, kung mo balibad na kato ay na lang susuway ani kay hang jud no. Kita ka sa mong singot oh. No? Ikaw rin gisingot Oh. niyo. Hanggaw sa mong singot. Ikaw rin gisingot niyo. Pwede ka singot. Disipon ra. Oh, sige singot puro to ang luwa. Kasay hang sa samyang. Hang ni. Nya katira tag samyang sa una no. Ang katong samyang pa nga dili ton times 2 ana. Hang ni mga brad. Namaak gani. Mak dre oh. Sakit yo dre muhot mo dinhi ba? Ja. Na ko nakitaan sa YouTube mga brad nga income siya ni ba? Nahatag siya tips nga aron kuno dili masakit imong tiyan sa after effect kaning mukhang kaghang dapat mukhang kadaan. So before may mengkaw na ni hingga magpaan kay just in case ba aron nay hapindaan nya aron dili masakit kay kasagaran mo nang nakitaan reklamo sila kay agila lagi tiyan masakit ba kay ini after effect sa hang mato sa tiyan base ra pa na sa nakitaan nya katong gito man ambot lang pugkaog kung sa ending ani pero ini to ni mo sa mulaway ba hapdos kayo pero lami ra ja so kung nakabantay ka na ho grabe na singot oh Ang matulog ra ang luha ko. sabi paningot ko kalau mo kita nga ang tao mikaw kuno do sinagila what's up yung problema na to tatang hinayan kay kung di dyan madaan mga brad na yung mga bataan sa gawa sa ito na yung pakanon sila patilawa sila bang nakahong laway ba kay marami hagkot no kanang mulapot ng laway ba kaya mga bata dia ado din yung pasuwaya ni kay nga delikado mga brad hangod kayo sabi ay ang singot ba kay Apa kayak ada terbang? Dia gawa sa singot. Masamot og gahang pang manginit. Terluod man kay Ay, ikaw depende mo na sa lasa pero ako kumbate ron ko niya. Mga brad ganang actually makaya man nanda pero sakit mo sa tilaok kung sa kana bitang portion sa imong ipon na kanang pangag na kagot. kanang wala na way postiso ba kanang mga gams lang sakit kay magsig ana sila mo so dara gamong final reaction no kita sa mong singot oh Ikaw nag wag na i-joke mga brad pero ang kauban wag singot bro luha oy gago so na. Inig tuhon ba niyo ba? Di mo ko labas sa bulan tubig kay ang tubig mo pa grabe na singot mga brado binuang di na jud binuang ni. Rata sa fresh milk ng bayan. Wa man ay lami imong fresh milk. Igor ko bawa sa biya They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they... Ako mga brad sa tinuray singtanon jud ko. Wow, grabe singot to. Bida. Lahi may mga brad kay ahong pares ba? Ako gasingot kog mayo. Ahong pares wa singta pero galuha na na.
Pero nindot ag mamati diri no. Ingdot sa Ang kanang mao na imong gipalit akong mukhaan ka nga. so Nay mo mo sa imong oh, kabig singot. Ato ta sa gawas mga brad kay atong patilawon ng mga bataan sa gawas sa darabang. Meanwhile, Ay kay hangin dili inli kuan against the light ba? Unong tuloy. Kami game do. Patis nga yung bataan sa dito, bijoy nang ulong. Kinsa ni dong? Imo hani bayad ka ra. Halang no. Halang kayo. Ito muna tungkol sa kahalang. So mga brad, nahuman na gina mong mangandoy nga challenge no katong sa black pepper spicy chicken challenge lagi. Nahurot na nakatilaw na mi. Unya, di na tamo kayo mga brad. After na sugdan na itong shout out kay sige na po saad sa una nila. So unang shout out na to si Ma'am Ivy Alburo o si Awison Jared J Mart Escabusa o gaon tiya diya sa Inayawan si Mara niya si Daisy Bongkares asawa sa akong agawon sa taga Pinamungahan si Billy Paul Diamante yan ang asawa si Ma'am Daisy ang amigo si Jasil Calo o akong instructor sa una sa training na Mosbiti si Jose Rene Fernandez o gahong mga kauban sa bar sa una Central Island pa ko si Renan Padillo Gabisan o si ang kababayan na saliti si Russell Kongson o gahong ni Burhod ang silingan saliti si Nestor Vizcarra o iyang asahonon pohon hopefully makasala sila karong tuiga si GC Panerio niya agahong amigo diya sa Lapu-Lapu si nana sila sa LBC nagtrabaho si Mark Debado. So kadto lang sa mga brad sunod na pod kung gusto magpa-shout out comment lang mo nga video unya atong tanawon kung makaya to sa shout out unya dili ko magdugay mga brad kay moram to tong content lagi karon na among gusto ram may makatilaw atong mga noodles ba og na curious lang mi unya og namoy mga suggestion comment lang mo sa comment section kay libre ta open ta dito sa mga opinion ninyo para unsa atong mabuhat ug na pa mo gusto i-suggest sa mga laglaag pohon pwede ra comment lang mo dito open ta niya so di na yung madungay mga brad di na natagutob sa sunod na pod o basin next week na tayo malagan o unsa magani dagan na ning panahon kay ugma wasa kay manglaba pa mi dagan pa mi laban nun niya hawring asawa na busy o nagligo sa among iro. Handara minutes kay. Lingi sa ba? Kawag siya. Lagi de. Wa sa mood anam sa mga babae mo brad. Timing nun kay ba. So, ampil mo mga brad niya og bago pa gani nga channel, palihog ko subscribe, like, share sa channel para managhan ta. Nya ora, ampil mga brad o sa sunod na pod.